Hello, good morning mga adventurers, riders, mga kapatid. We're back. Photoshop Training 7.0. So part 3, this is part 3. Ito yung sa part 2. Ginawa ko rin to. So as you can see, pagka final na ang isang picture, ito na lang ang layer niya. Ano to exported as JPEG, JPG. Kikita nyo rito. Par Logo Training Part 2, Part 3. JPG. Maski ito, single layer. Ngayon, ang target nating matutunan ngayon ay kung paano mag-join ng photos seamlessly. O ika nga smooth ang transition sa pagitan ng mga photos or collaging. Ang tawag nila doon, yung gagawa ka ng collage. Pero may sisingit muna tayo mga styles. Like this one. This one is flat na, no? Flat. Dark. So ito nakalock, no? Duplicate layer na lang tayo. Duplicate layer, tanggalin yung nakalock. So hindi na siya nakalock. Pag nakalock kasi hindi mo ma-drag out eh. So ngayon, let's crop this one. Ito lang kunwari, ito lang Pinoy Adventure Rider. Drag out. So nakabara, no? Laki. Edit, transform, scale, or control T yan eh. Ayan o. So paliitin natin. Ayan, paliitin natin. Okay. So nandyan siya sa may ang background niya yung Philippine flag, di ba? So may isang trick lang akong gustong ituro sa inyo. Nakikita niyo itong Magic Wand. Ang pangalan niya is Magic Wand Tool. Selection tool to, pero like magic, siya na ang magse-select ng magkakaparehong kulay. Like this one, no? See that? Tapos pag dinilit mo yan, lumalabas yung likod, oh. Oh. Delete or cut. So yan ang Magic Wand Tool. Galing, ano? Pero hindi yan pwedeng sa lahat ng oras magagamit mo. Kailangan mga solid colors lang. Pagka hindi kagaya niya, no, hindi mo alam kung saan siya nag-select. Hindi accurate. Hindi accurate yung selection points niya. Nakikita niyo tong dito sa area na to, hindi na niya ma-select. So mas maganda kung tayo na mismo magse-select. With our polygonal lasso tool. Tingnan natin kung maselect natin itong area na to. Yan. So most like, meron pa pala. Side mirror. Oh, side mirror. Okay. So nakita nyo, lumitaw yung background niya. Na parang malalaman mo rin na isa Philippine flag. Diba? Ayos ba? Ayos ba yung style na yun? So nakapatong siya eh. So lumitaw yung background niya. Image crop. Oh. New image. Tanggalin natin yung foreground, ah. Oh. See? Okay.
That's one. Pero hindi yan yung target natin ngayon. Ang target natin is this one, collaging, no? Ah. Let's make new file. Let's try letter size. Letter size yung sa coupon ba niyan? Laki, oh. 8.5 inches by 11. 72 lang natin ang resolution. Yan yung for web, eh. 72 is for web. Yung 300 is for print. Magdadala nyo sa printing press. Malaking file yan. Pero yung 72 is just for internet. So, laki niyan. 66% pa lang. Okay. Kuha tayo ng mga pictures. By the way, most of these pictures pala ay galing kay my good friend Engineer Bong de Guzman. Asan ba si Engineer Bong? This guy. Ito, this guy. Siya yung nagpipicture sa akin habang nasa mga parades. Ayan. Mga galing kay Engineer Bong yan. With the point to shoot camera. So, pagod din siya dyan. Pero nakakakuha pa rin siya ng mga good angles. At saka, tumatakbo kami niyan. So, salamat kay Bong. At merong mga photos na ganyan. So, thank you, brother. So, ngayon, let's saan na ba yun? Ito. Let's drag. Ang sinasabi ko kasi yan, no? Seamless. Halimbawa, lagay natin dyan. Laki, no? So, transform natin. Kagaya nyan. May mga boxes, no? May mga sharp edges. So, let's say we will combine 3 photos. Ito, yung kay Bong. Yan. Okay. Ayan, nakikita nyo, parang alam mo na galing sa dahil sa line na to. So, paano natin yan i-combine nang wala itong line na to? So, maraming styles ang ginagawa dyan, eh. Let's say ito, nakikita nyo may square, no? Ginagawa dyan, syempre, yung lasso tool. Gagawin dyan, gagano, yan, no? I-select, oopsies. Bawa yan. Sinelect, di ba? Pero kung sinelect mo yan at dinrag mo lang siya ng siya lang, matigas pa rin, no? Sharp edges pa rin. So, hindi yan yung parang seamless. So, balik tayo dito. Meron ditong isang tool or command na magfe-feather sa edges niyan. Feathering. At ang pangalan niya ay feather. Control Alt Control Delete, no? Feather. So, tanong niya, ilan? Try nyo muna yung 10 pixels to feather. Yan. Nakikita nyo, nagbago. Naging smooth yung lines. Pag nilipat mo, ayan, no? Naging parang soft na. Pero, hindi pa rin very, very soft. So, let's try 20, ha? Let's try 20. So, may 10 na tayo dyan, ano? 10 pa bali uli. O, 20 na yan. So, nag-iba na talaga. Yan. So,
Naging smooth na siya. So that's one. Halimbawa, ilagay natin siya sa isang background talaga, isang one piece. Ayan, kunwari ito. O yan. Tapos try pa natin yung iba, this one. So that's one style, yung lasso. So yung selection, bahala na kayo kung ano yung gagamitin yung selection. Pero yung importante rito yung feathering. Select feather o 20. So yan, pwede nyong i-combine yan sa mga pictures. Ayan o. As you can see, this contact point, malinis na. Malinis na yung contact points doon. Tapos meron pang ibang style dyan. Let's say, kuha tayo ng isa. This one. Ayan. Yung ibang style dyan, bawa, yun, polygonal, no? Lasso. Lasso pala. Ito, elliptical. Pwede rin elliptical, oh. Elliptical selection. So, ganun din. Feather ka rin. 20. So, that's another style. So, ayan, oh. Pagka dinidikit mo, so, yung contact point niya dito, oh. Diba? Malinis na. So then, meron pang ibang style na nakikita ko sa iba. Let's say yung talagang medyo meticuloso. So ito, nag-ano lang tayo rito, duplicate layer. Ang gagawin niya, eraser. Tapos yung eraser niya, is ayan o, may flow 82 opacity, kalakalahati lang. See? See, that will, ayan o, ang binubura niya yung picture. Lumilitaw yung background right here o. So yan ang isang style na pwede mo rin gawin. Siyempre, pag-aaksaya mo yan ng oras kasi gusto mo makuha talaga yung precise na area na gusto mo. Tapos, ganun pa man, maglalaso ka pa rin dun sa area na naburahan. So, yan. Iba-ibang style. And as you can see here, yung transition niya iba. Iba yung transition niya rito. Kaysa ron sa feathering. So yan ang mga strategy ng seamless photo collaging.
So, yeah, so pwede rin kayo mag-path tool, yung path tool na natutunan natin dati, pen tool, tapos i-feather nyo din. I-feather nyo rin para maging seamless, pero yun, mas accurate. Oh, yun lang mga kapatid. Ang training natin ngayon, kung paano gumawa ng seamless photos, seamless smooth collaging. I hope you learned something today. So that's part 3. Thanks for watching.